Maski paligon pa ang relasyon tali sa Muslim ug non-Muslim community sa Kidapawan City. Pinaagi sa gipahigayong Eid al-Fitr Grand Kanduli ug Islamic Symposium kagahapong adlaw Abril 3, 2025, giedukar ang mga partisipante magtungod sa pagrespeto sa relihiyon, kultura ug tradisyon. Ang symposium na ito ay wikang English ito sa Arabic Nadwa Islamiyah. So nangangahulugan ito na religion ang pinag-usapan dito at economic religion at economic ang pinag-usapan dito ng Islam. So pangalawang layunin ito ng symposium na ito ay upang ma-aware sila na magkaroon ng common ang pag-implementa ng pananampalataya. Sapagkat marami rin katulad din sa mga kapatid natin ng Kristiyano na iba't ibang pananaw. At kami po kami mga ulama na nagsisentralize ng religion na ito upang makaumon lang na isa lang pamamalakad ng Islam. Gawas sa tumong nga makabot ang mas malinawon ug nagkahiusan nga syudad. Ang aktibidad usasab ka pamaagi sa pagpasalamat sa mga igsuong Moro sa ilang malampusong pagpuasa. Ang Eid al-Fitr, usa ka dakong kapistahan sa Islam nga nagsimbolo sa pagtapos sa Ramadan, nga usa ka bulan sa pagpuasa nga gisugdan ni adtong Marso 2, 2025 hangtod sa Marso 30, 2025. Itong kanduri na ito ay celebration ng kung ano man ang malalaking event katulad ng mga nakalipas na Ramadan namin. Itong pagpastings ay bilang pagpapasalamat sa Allah subhanahu wa ta'ala na nalampasan din namin ng mahinahon itong Ramadan na ito bilang pananalamat sa Allah sa pamamagitan ng pagpapakain sa maraming kasamang mga Muslim. Miduyog sab sa aktibidad ang National Commission on Muslim Filipinos Cotabato City, religious leaders sa probinsya sa Cotabato ug LGU Kidapawan. Giduso sa LGU Kidapawan ni adtong Pebrero 13, 2025 ang City Ordinance No. 14-07, usa ka makasaysayanong lakang nga nagsiguro nga ang Moro community sa syudad dunay dugang nga akses sa mga benepisyo, programa ug managsamang oportunidad. Daiza Libong, News 9 Philippines, Province of Cotabato. Stay safe.